Kaugnay na pagdiriwa ng Mother's Day ngayong araw, alamin naman natin ang kasalukuyang estado ng mga ina at kababaihan sa ating bansa. Kausapin po natin sa telepono si Senador Pia Cayetano, ang nagsulong na Magna Carta of for Women. Magandang tanghali po, Senador Pia. Happy Mother's Day po. Si Mariz Umali po sa Balitang Hali. Good afternoon, Mariz, and sa lahat ng nanay na nakikinig, Happy Mother's Day din. Oo. Senador, sa okasyon ngayon ng Mother's Day, kumusta na po bang estado ng mga kababaihan sa bansa kaugnay ng kanilang mga karapatan, yung pagkilala sa kanila sa ating lipunan? Well, alam mo, kung tutusin mo, marami naman din tayong narating na ano na mga marami na rin tayong na-achieve ng mga pagbabago at ikinabubuti ng kalagayan ng mga ina, pero marami pa rin talagang pwedeng ma-improve, no? And siyempre, as I'm the chairman of the Committee on Women sa Senate, and alam natin for a fact na talagang kulang pa sa pansin, in fact, kulang sa pagtanggap ng realidad na marami pa rin nanay na namamatay just by giving birth. Mm-hmm. And in this day and age na available naman po ang medical intervention, nandiyan naman po ang mga health professional natin na makakatulong, napakasakit for me as a woman also, as a mother, as a legislator, na malaman ko na nagbubulag-bulagan tayo, nagbibingi-bingihan sa mga pangangailangan ng kababaihan, particularly mothers. At ito po yung layo ng Reproductive Health Bill. Ano? Kumusta na po ba ito sa Senado, sa Kongreso? Well, sa Senate, masasagot ko rin sa Senate kasi iba din ang pamamalakad sa lower house, no? Pero sa Senate naman, nag-expect talaga ako matatapos na kami sa period of interpellation kasi ang naiiwan na lang mag-interpellate is si Senator Juan Ponce Enrile. Mm-hmm. And nag-umpisa na rin siya before pa, mga actually more than 6 months ago, nag-umpisa na siya. So I'm really hoping na matapos na kami kasi I've given all my time, I've been available to answer all their questions. So siguro naman ngayon, alam ko naman buo na rin ang mga isip nila, buo na rin ang kanilang mga desisyon kung pagbobotohan nila ito o hindi. So umaasa naman ako na sana makarating na kami sa susunod na stage, no, which is yung period of amendments and then finally the voting. Kasi hindi naman pwedeng pending lang, di ba? Kailangan naman nating action at decision to. Mm-hmm. Medyo naantala nga lang po yan dahil nga po dun sa ongoing impeachment trial, ano? Medyo napo-frustrate na po ba kayo, Senador? Well, mahaba po ang pasensya ko. Mga taong may kilala sa akin, alam nila yon. Okay lang naman sa akin yun because nung nag-start ng impeachment last January, February, March, matyaga naman po ako tuwing meron kaming session for our legislative agenda. Available ako, pero talagang masasabi mong mabagal lang usad. Ilan lang ang nag-interpellate at that time, pero natapos na rin ho. Dalawa na lang ang natira. And si Senator Coco Pimentel interpellated a few days ago and matatapos na rin kami supposed to be sa Tuesday. Mm-hmm. So pag naiwan na lang si Senator Enrile, sana matapos na rin kasi yun nga, it's only fair to mothers and not just the mothers, ha, yung children, di ba? Yung ipanganak nilang mga anak na nawawalan ng nanay, every day that we speak, every day na we delay this, nadidelay din yung makatid natin ng servisyong kinakailangan nila. So sana nga talaga matapos na because it's unfair. It's unfair to women, it's unfair to the families, it's also unfair to men. Yung mga lalaking naiiwan ng asawa, tingin mo masayang buhay nila, hindi rin, di ba? I mean, most men are realize the importance of a mother in their house. Mm-mm. So lahat ng yung buong pamilya apektado pagka nawala ng ina o kaya paano kung habang buntis siya, hindi siya makakilos o makapagbigay ng sinasabi ng ilaw ng tahanan kung masera ng pagbubuntis, di ba? So kailangan talaga sana pumasa na itong batas na to. Alright. Or madesisyonan and then we'll see from there. Tututukan namin yan na Senador. Kanina may mga sinabi po kayo na marami pa pong mga bagay na dapat tutukan sa mga karapatan ng mga kababaihan, sa kanilang welfare. Masasabi po ba natin na sa ngayon talagang nakamit na ng mga babae yung pagiging pantay sa mga lalaki, especially yung mga ina natin pagdating sa mga workforce, sa trabaho, sa lipunan? Mm-hmm. The answer is no, hindi pa natin nararating. Ang maganda po sa Pilipinas, no, ako ang personal po na assessment ko, ang mga Pilipino naman po, tanggap naman po nila ang kahalagahan ng kababaihan, usually in whatever environment. So whether it's in the home,
nasa workplace, tanggap naman po yun. As a leader nga, di ba, nagkaroon na nga ho tayo ng dalawang pinunong babae. Mm-hmm. Pero ang kahirapan is, ano ba ang opportunities ng karamihan ng kababaihan na marating ang mga posisyon na yun, di ba? Kasi ang lumalabas is, sasabihin, marami nagsasabi sa akin, eh Senator, ba't po sinasabing up yung mga babae? Eh samantalang nagkaroon tayo ng dalawang presidenteng babae. The thing is, pag tinignan mo ang ating gobyerno, no, and even in corporate leadership, in the corporate world, karamihan ng literatura is kalalakihan. Pag tinignan mo from the from sa senators pa lang po, 23 po kami, tatlo lang sa amin ang babae. Pag tinignan mo sa lower house sa Congress, wala pang, I think nasa 20% lang ang kababaihan doon. Pag tinignan mo ang Mayor's League, pag tinignan mo yung governors, councilors, provincial board members, normally sa isang board, one or two of them lang ang women. So, bakit? Equal ho ba yun? Ibig sabihin ba lahat ng pangangailangan ng kababaihan nagbibigyan ng sapat at kaysing importansya ng mga ibang bagay? Hindi po, kasi you only have one or two members who are women who can express the concerns of women. Bakit ganon? Eh kasi yun yung nakasanayan natin historically, men make decisions. So yun ay isa sa advocacies ko na mas maraming women ang malagay sa pwesto so that they can open the eyes of everyone to sa mga pangangailangan ng kababaihan in all aspects of life. Not to say na hindi rin naman marami din ang kalalakihan na aware din sa needs ng babae. No? Siyempre, we are happy about that. But you need more women in those positions para hindi tayo token, di ba? Hindi ako nag-iisang boses, hindi kami dalawang boses o tatlong boses ni Senator Lauren ni Senator Miriam. Mm-hmm. It has to be equal. So hanggat mangyari yon, hanggat lumapit ang percentage doon, ay hindi ko talaga kayang tanggapin na pantay kasi kulang ang opportunity for women. Kulang. Mm-hmm. Medyo malayo-layo pa nga po ang magiging laban ng mga kababaihan, pero hanggat may mga babaeng katulad niyo na nagsusulong sa kapakanan ng mga kababaihan, I'm sure mararating din po natin yan. Maraming salamat po, Senator Pia Cayetano, at muli po, Happy Mother's Day po sa inyo. Happy Mother's Day, and remember all mothers, each of us can make a difference in our home and wherever we are. God bless you all. God bless.